Kapitan Felicito Valmosena, buong tapang na binulgar na ang event ni Angel Locsin sa kanilang baluarte ay may hidden agenda. Angel Locsin papanagutin. Ang buong kwento isusunod na. Ito ay kasunod ng pagkamatay ng isang matandang lalaki na kung saan ito ay binawian ng buhay sa kasagsagan ng pamimigay umano ng aktres na si Angel Locsin na mga grocery sa pamamagitan ng sikat na sikat ngayong community pantry. Pumanaw umano ang matanda sa kalagitnaan ng pamimigay ng aktres sa Quezon City, Barangay Holy Spirit, habang ito'y nakapila dahil sa atake sa puso. Sinisi umano ng kapitan si Angel Locsin sapagkat ayon dito, hinayaan lamang daw umano ng kampo nila Angel Locsin na humaba ang naturang pila, samantalang ang kanilang mga grocery item ay para lamang pala sa 300 katao. Kinwestiyon ng kapitan kung bakit hindi man lang daw inabisuhan ni Angel Locsin unang kampo nito ang mga taong hindi na makakasali sa bigayan. Samantalang 2 beses daw itong nagpabalik-balik na dumaan sa naturang venue. Pinunto din ng kapitan na ang naturang pamimigay ni Angel Locsin ay isa lamang daw palabas sapagkat meron umano itong ibang pakay o may hidden agenda na nais isagawa pagkatapos dito. Atin pong panoorin ang buong pahayag na ito ni Kapitan Felicito Valmosena at huwag kalimutang magbigay ng inyong komento. May meeting po kami ngayon kasalukuyan ng kapulisan, DPOS, Task Force Disiplina, mga barangay tanod, mga volunteer. At ni isa, wala kayong sinabihan sino man sa mga staff ninyo. Napigilin nyo na. Tama na, hindi po namin kayang bigyan lahat yan. 300 lang po ang naka-allocate ngayong araw na ito. Yun po ang aking mga katanungan sa pangyayaring ito na may namatay, may hinimatay, na kung taga-taga saan lugar nagpunta. At ang isang katanungan ko pa, bakit kailangang papilapin nyo pa at pagkatapos isa-isa nyong ilalagay sa mga bag yung mga nakalagay doon sa checklist kung 15 grocery item yun. Pipilapan yun, check ng mga tao at papasok yung isa. Sa bawat isang tao po, inaabot ng 4 minutes. Kaya yung 300 na ipinamahagi nyo na umabot lang hanggang doon sa may mercury, sana sinabi nyo hanggang dyan na lang at pauwi na yung lalagpas dyan sa mercury na yan. Hindi nyo rin po ginawa yan. Bakit hindi nyo po ginawa yon? Ano po ba talaga ang tunay na dahilan? Bakit hindi nyo po talaga sinabihan na kawawa na mga fans ko? Hindi ko na kayang bigyan lahat yan. At alas 2:30 more or less na nang sabihan ninyo na talagang cut off na, tama na, tapos na. So yun po ang aking mga katanungan dito na sana bigyan nyo ng linaw, yung totoo. Sapagkat sabi ko nga, 2 beses kayong dumaan dyan sa Commonwealth Avenue, kitang-kita ng 2 mata nyo ang libo-libo na mga fans ninyo na nag-aantay na makita kayo, masilayan kayo, makamayan kayo dahil panatiko sa inyo ang mga tao. Pero luhaan silang umuwi sapagkat nagkulang po kayo sa pag-abiso sa mga tao na hindi nyo sila talaga kayang bigyan at matulungan. Yun po ang mga katanungan ko na sana bigyan nyo ng linaw, bigyan nyo ng kasagutan sapagkat yan ang totoong nangyari. Yun lamang po. So, Kap, muli magandang hapon. May pagkatapos po ba ng insidente o in between habang nangyayari pa no yung pagbibigay ng ayuda dahil 300 lang naman to 350 ang sinasabi nila.
na available na mga checklist para sa mga fans at mga tao. Sinubukan ba ng kampo ni Angel na tumawag sa inyo para humingi sana ng advice, adjustment sa insidente kahapon? Wala po ni isang salita. Kaya nga po, sabi ko sa inyo, nandito yung lahat ng umagapay dyan. Kahit isa po, walang nagsalita mula kay Madam Angel, sa kapatid niya, sa administrator niya, walang nag-coordinate, nag-communicate para sabihan na talagang tulungan nyo na kaming pigilin ang tao, tulungan nyo na kaming pauwiin ang tao sapagkat hindi namin sila kayang bigyan. Wala pong nagsalita kahit sino sa kanilang grupo. At ang masakit pa, dinededman nila ang mga tanong ng mga tao ko. Na tulad ng pag tinatanong nila, "Sir, time out na. Baka hindi nyo kayang bigyan. Kaya nyo bang bigyan lahat yan?" Hindi sasagot. "Sir, may hinimatay na. Sir, may namatay na. Sir, kanina pa mga tao." So lahat po ng tanong na yan, hindi nga nila sinasagot. Ayaw nilang sagutin o sinasadya nilang ayaw sagutin. Hindi ba sila naaawa dun sa nakapila na yan? Sabi ko nga, ala ba silang puso? Yung po yung nakikita po ninyo na responsibilidad dito ng organizer? Napakalaking negligence po yan. Kasi simpleng communication lang ang solusyon dito eh. Simpleng common sense lang na ang arithmetic lang dito. Ilan ba kaya natin, halimbawa tayo grupo, ilan ba ang kaya natin ipamigay? "Ma'am, 300 lang po." "Oh, ilan ang dumating?" "3,000. Pauwiin ang 2007, pakiusapan, sabihin na hindi natin kaya, babatiin ko na lang sila ng happy birthday bilang mga fans ko. De sana, alas 7 pa lang, tapos na. Pwede na naming pakiusapan ng lahat ng tao na sinabi ni Mrs. Locsin na 300 lang ang kayang pamahagi. Kami pa sana ang magsasabi sa mga tao at hihingi kami ng paumanhin para sa kanya." Pero wala pong communication, walang verbal, kahit na anong sinabi ang kampo ni Mrs. Locsin. Kap Chito, doon sa bago isagawa ang community pantry ni Miss Angel Locsin, sinasabi na nakipag-coordinate muna sa... May inyo. Sulat nga po, andito nga po ang sulat, na ang sulat niya, dalawang tanod lang po ang kanyang hinihingi, na parang napakaliit na grupo lang talaga yung kanyang bibigyan. Para humingi ka lang ng dalawang tanod na hindi mo naman sinabing 300 lang, 100 lang, basta gagawin niya dyan sa kanyang building. Natural, hindi ko na pinaimbestigahan para alamin talaga, sapagkat alam nyo namang napakainit yung issue na pag tinatanong mo ngayon yung namimigay, sasabihin, nire-red tagging mo na. Profiling na. Kaya nag-iingat po kami, lalo pa at si Madam Locsin, identify na ganito. Kaya nag-iingat din po kami, kaya hindi ko na pinaimbestigahan. Pero maliwanag ang sulat ninyo, dalawang BPS o lang ang nire-request ninyo. At wala kayong sinabi paano kayo mamimigay, sino bibigyan ninyo. Pero nananawagan kayo sa media, sa social media, na anyone is welcome. Million-million po ang follower, ang fans ninyo. Kawawa po lahat ng pumunta dyan, puro fans ninyo yan. Na tiniis ho ninyo na maghapong nakatayo. Ni walang tubig, ni wala man lang kahit anong, sana man lang kahit tubig, kahit na cupcake, pinatikim nyo yung libo-libo ninyong mga fans na gustong bumati, gustong makatanggap ng kahit anumang bagay na mairiregalo nyo sa kanila. Pero ang pagkakaalam din natin, hindi lang ito yung grupo, individual na nagsagawa din ng pagbibigay ayuda sa lugar ninyo, naging maayos naman. Mahigit na pong 50 organization, religious, NGO, PO, business group dyan. Pero may sistema po akong isinasadya sa kanila na sinusunod nila. Kasi totoong tulong yung kanila. Bakit? Sabi ko, kung gusto nyo makatulong, dadalin ko kayo sa area ng mahihirap. Mamili kayo ng mga bahay dyan, kahit anong bahay ang pasukin nyo dyan, yan ang poorest of the poor. At dyan, iabot natin ang mga food packs ninyo, ang mga tao ko magbubuhat, ibibigay natin sa kanilang mga bahay yan. At kitang-kita nyo ang kabuhayan ng mga tao na yan. Yan po ang sistema. Mahigit 1 taon na po namin ginagawa yan. Walang gulo.
Wala pong nilalabag na health protocol, walang nagko-complain at natutuwa ang mga tao. Mm-hmm. Ang huli nga namigay dito, yung spokeswoman ng MMDA, si Celine. Mm-hmm. Pia Lago. O, Pia Lago. Dinala ko sa dyan. Personal, namigay sa ng ilang sako ng bigas. House to house. O yan, nakita ni Celine. Mm-hmm. Sabi ni Celine, aba, talaga palang ang bahay dito, Kap. Ayan. Kaya nga ako, ang bansag dito barangay Malanga. Sipin mo yun. So, ibig sabihin, ganun ang dapat sa mga gustong tumulong. Huwag na po tayong mamulitika. Idiretso po natin sa taong mahihirap. Huwag na po yung kung ano-ano pang mga seremonyas na mga gagawing propaganda. Ang kailangan po, diretso sa taong naghihirap, diretso sa mga bahay, at sasamahan namin kayo. Dapat ganyan po. Kung totoong gusto nyo tumulong, ganyan ang gawin ninyo para maging maayos. Pero yung marami pang cheche-bureche, kailangan may media pa. Para sa akin, politika na lang po yan. Mm-hmm. So naniniwala kayo na may propaganda na nangyari dahil kung 300 lang yung available, pero bakit na-delay ang tao? Ako naniniwala dito sa sarili ko na ito ay hindi lang basta nagkamali sila. Sapagkat isipin ho ninyo, para makita mo na nga yung tao na fans mo na nakapila dyan, pagkatapos ayaw mo pang putulin, ayaw mo pang pigilin, ano bang interest mo doon? Sabi ko nga, kung may puso ka, yung dalawang balik mo, yung alas 12 na, kitang-kita mo na yung mga tao, tirik na ang araw, bakit hindi mo pa kinat? Kami naman, nag-aantay lang ang mga tao namin na sabihin na, tama na, ito lang ang kaya namin, edi tapos na. Pero, alam niyo po ba kung paano pa na ang nagutos na lang ang task force disiplina, nung sabihin nilang cut-off na, talagang winarning na sila na pag hindi kayo umalis sa loob ng 20 minutes, 30 minutes, titikita na namin kayo. Sakalang na-disperse noong hapon na. Pero ayaw pa rin umalis, nakita nyo, dahil nagtsaga na nga naman sila. Tapos wala rin pala, nga ang inabot nila. Kapchito, ano yung nararamdaman nyo ngayon noong sinabi na kasi nakita natin siguro maraming nagugutom kaya nakipila, nakisingit at hindi nakontrol. Ang masasabi ko ron, mali ang statement niya na yun. Bakit? Sa kanya tumama yun. Sino ba nag-imbita? Siya nag-imbita sa Facebook . Pagkatapos ngayong nagpuntaan, sasabihin mong kaya pumunta ay nagugutom. Pumunta sila dahil nag-imbita ka sa birthday mo. Pagkatapos, sasabihin mong mali yun para sa akin, Madam Angel. Mali yung sagot mo na yun para sa akin. Nasaktan, hindi maganda. Nasaktan ako doon na para bang ang may kasalanan pa. Ang taong bayan na dahil sa kahirapan, kaya pumunta doon. Kaya pumunta doon dahil nakita ko sa interview nyo, tama yung interview, nag-post kayo . Ha? Inimbita nyo kami. Pagkatapos, ganito lang pala ang mapapala namin. Kap, dahil syempre sa insidente, nabanggit nyo na rin yung responsibilidad ni Miss Angel. May pinagmitingan na po ba kayo, pagpupulong kung ano yung action na pwede nyong gawin? Kino-consolidate na po namin yung statement ng lahat ng agency na nandito ngayon. At yan, mamayang hapon, mamayang gabi, hanggang bukas, ay maaaring desisyon na namin kung ano ba yung mga nalabag, yung mga health protocol dito sa pangyayaring ito. Huwag ko kayong mag-alala at kami ay hindi natutulog. Kung may nagkamali, kung may nagkasala, dapat lang po managot. Yun lang po. Speaking doon sa protocol, kumusta po ang COVID cases dito sa Barangay Holy Spirit? Sa ngayon ay bumababa naman at nandito yung listahan natin. Bigyan mo ako ng kopya ng listahan. Ang total na nag-COVID dito mula sa umpisa last year ay 1,600. So yung 1,600 na yan, natira na lang dito, 7 biglang umangat. Ngayon, 248 na lang po ang positive, 3 ang nasa ospital, 8 ang nasa facility, 156 ang naka-home quarantine, 81 ang for verification, ang death po namin ay 32, ang recovered ay 1,528. Yan po. Kaya kung makikita po ninyo,
Kasi ang population ng Holy Spirit ay 54,000 families, 250,000 individual. Ganun po kalaki. So, kumusta yung standing natin sa COVID cases dito sa Quezon City? Ang standing namin nasa top 14, pero pagdating sa distrikto, number 3 or number 4. Yun ang ranking namin. Pero Kap, hindi ba natin naisip na yung nangyari kahapon na dikit-dikit, isa lang ang mag-asymptomatic doon, tamaan, pwedeng makadagdag? Naisip, yun nga po ang nasa isip ko, kaya ako yung naghihimutok. Kaya kahapon talagang masamang-masama loob ko. Dahil lang sa pagpo-post niya at inadvertise naman, makikita mo sa lahat halos ng TV station na sinasabi, birthday niya, tapos nananawagan pa siya, naghihikayat, na sipin ho ninyo para mag-imbita ka pa na ganun lang naman pala. Sana ho maging totoo lang ho tayo na kung ilan lang yung kaya nating tulungan, yun lang ang imbitahin natin. Kaysa naman ho, nagdusa yung mga libu-libong tao na yan. So, sa madaling salita, hindi organized? Hindi organized sapagkat nabigla din kami. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung hindi ako naghanda pa sa kabila ng dalawa lang ang hinihingi nila. De lalo hong mahirap na pong kontrolin kasi yung ganun kadaming libu-libo kagad. Isipin nyo, alas 7 pa lang nasa COA na. Ilan tao ang gagamitin mo kagad dyan para yan makontrol mo? Ang mga tao pag sinisita, ang sinasabi, inimbita kami, nag-post ang aming idol, gusto naming magpa-picture kaya kami pumunta dito, gusto naming makatikim ng regalo. Yan ang mga response ng mga tao. Sir, ano ang gusto nyong reaction doon? Kasi matapos kasi viral hanggang ngayon, nagbigay na po ng statement ang DILG na pinapautos na rin ang investigasyon sa PNP dahil may namatay nga. Opo. Dapat lang po talaga. Kaya nga po kami nandito kasi talagang gusto nating makita kung sino talaga ang totoong may kasalanan ay magdusa. Pero ako 100%. Wala kaming sa tingin ko hindi kami nagkamali sapagkat mas maaga sanang nadesisyonan kung sinabi lang ni Madam Angel na nung alas 7 pa lang na nakita niya. Ulitin ko, nakita na niya yung tao, yung volume ng tao. Ba't hindi pa niya sinabing 300 lang ang kaya kong bigyan? Pauwiin na natin, pakiusapan na natin. Doon lang sana, tapos te. Pero nagkulang siya at napakalaking pagkakamali niya yun. Nadaanan po namin yung area, yung building nila. Sarado, wala. Pero kahapon sinabihan kami na baka magpapatuloy hanggang Sunday kasi marami pa ang hindi nabigyan. Kung itinuloy nila, definitely pipigilin ko. Kung itinuloy nila, magkakahiyaan na kami. Nakaabang ako eh. Nakaabang talaga ako. Magkakahiyaan na kami doon. Na talagang hindi ko sila papayagan. Kung ganung sistema pa din, ganung sistema pa rin ang gagawin nila na one by one, mamimigay ka ng isang food pack, 4 minutes. Kung ganun din lang ang sistema ang gagawin nila na yung 300, dahil doon sa ganung sistema, inaabot ng ilang oras, inaabot ng 3 hours, yung 300. Samantalang kung iyon ay isinilid na nila roon sa mga kahon na yon o sa mga bag na yon, walang 30 minutes tapos mo nang naipamahagi yung 300 na yon. Baka 15 minutes kung inyabot mo yon, tapos na. Pero bakit pinatagal nila ng 3 hours na bawat isang tao inaabot ng 4-5 minutes? Ano na naman ang dahilan nun? Kapchito, parang nararamdaman namin pati sa social media, nararamdaman yung ano ninyo, yung inis, galit at sama ng loob. Paano ba dapat ino-organize ang isang community pantry at pagbibigay ng ayuda sa lugar ninyo? Alam nyo, huwag lang hahaluan ng politika, maganda. Pag hinaluan mo ng politika na ang intention mo, sirain yung administration, yung gobyerno, hindi talaga magiging maganda. Napakasimple lang naman sa akin, 1+1 lang. Pasensya na kayo ha, 1+1 lang yun. Gusto mong tumulong, pumunta ka sa barangay, kapitan, may 500 akong food pack. I-identify mo yung 500 pinakamahirap. Pupuntahan natin, dadalhin natin, ibibigay natin sa kanila. Tapos na. Pero kung may mga seremonyas pa, gusto ko sa kalye, hindi mo identify yung bibigyan mo, talaga magrarambol yan.
Kung wala kang sistema na maayos at hindi ka veterano sa pamamahagi niyan, papalpa ka. Eh ako po, 33 years na ako sa barangay. Lahat ng klaseng bigayan, may 8,000, may 10,000 na bigayan. Yung food packs na yan, 54,000, ipinamigay namin ng kay Mayor 4 times. Sipin niyo po ha, binigay ni Mayor sa amin dito 4 times na food packs. Worth 700 to 800 pesos. Maniniwala ba kayong iyan ay house to house namin? Door to door? At bawat bahay, pinipirmahan namin yung bahay. May pentel pen kami para walang doble-doble. Kung tatlong pamilya ka, tatlong pamilya. Kung dalawa, kung isa, nandyan. May sistema kami. Naibigay ho namin yung 54,000 yan, pati subdivision. Walang gulo. Eh ito pa kaya. Kaya kahit yung kay Madam Locsin na yan, kung mabibigyan niya sana lahat yung pumunta dyan na 5,000, kayang-kaya kong gawa ng sistema yan. Kung totoong gusto niyang paligayahin ng kanyang mga fans, yung 5,000 na yun na pumunta na gustong bumati at makakuha ng regalo, kayang-kaya ko pong gawa ng paraan ng maayos, walang lalabaging social distancing, everybody happy. How about kay Mayor Joy, Kap, kasi si Mayor, sabi niya sa kanyang statement ay all out naman yung support niya sa mga ganitong ayuda, community pantry. May sinabi po ba sa inyo after ng insidente? Tama naman si Mayor kasi, siyempre, kung ikaw ay Mayor, welcome naman talaga lahat ang gustong tumulong. Pero, dapat mayroon na talagang guidelines na baguhin na yung ganung sistema na kahit saan mo gusto, kahit wala ng coordination, titira ka na lang kahit saan kalye. Hindi naman dapat ganun.